It's time for DJ Rocky's Secret Files. "17 years ang age gap namin ng taong mahal ko. I just wanna share my experience tungkol sa pag-ibig. And hopefully, maging inspirasyon ang secret file ko sa mga taong katulad ko na nagmahal ng mas matanda. I met this guy when I was 16 years old. He was 33 years old. 17 years ang age gap namin. Nakilala ko siya sa church. Isang organization sa church namin at yung family namin ay friends din. Kaya kilala ko na siya. Nakikita ko na rin siya. Nung time na yun, inaamin ko napakabata ko pa. I thought it was a puppy love or something na hindi tatagal at lalalim ng ganun. Then niligawan niya ako ng 3 months. And yes, sinagot ko siya. October 28. That time walang nakakaalam na kami maliban sa family and friends niya. Pero sa side ko, wala. Kasi una sa lahat, bata pa ako. I was 4th year high school that time. And besides, alam ko na maraming husga at magiging negative comments. Kaya nilihim ko na lang ang relasyon namin. Sabi ko sa sarili ko, 1 week lang. 1 week lang kami at hihiwalayan ko na siya kasi mas matanda siya tapos bata pa ako. Feeling ko rin hindi siya seryoso kasi nga bata pa ako. Pero habang tumatagal, pinapakita niya at ipinaparamdam niya talaga sa akin na mahal niya ako. At handa siya maghintay para matanggap ng family ko. Hanggang sa umabot kami ng 1 taon. 1st year college ako that time. Pero hindi ko pa rin nasasabi sa family ko. Kasi nga natatakot pa rin ako. Masaya naman kami. Wala kaming nagiging problema like third parties or anything na magiging dahilan para maghiwalay kami. It was a happy relationship. Bihira kaming mag-away. Yun siguro yung advantage pag matured ang partner mo. Hanggang sa nag 2 years kami. Hindi ko pa rin sinasabi sa family ko yung tungkol sa amin. 3rd year. Doon sa ika-3rd year namin, nalaman na ng parents ko ang relasyon namin. Base sa mga naririnig nila at nababalitaan nila. Sinabihan nila ako, nahiwalayan ko na. Pero hindi ko ginawa kasi mahal na mahal ko siya. At ganun din siya sa akin. Yung foundation ng love namin, alam namin na totoo, tapat, at pangmatagalan na. 4th year anniv namin. Dito na kami sinubok ng panahon. Nalaman ng parents ko na tuloy pa rin ang relasyon namin. Kaya nag-decide sila na ipadala ako sa probinsya namin para malayo kami sa isa't isa. Pero talagang malakas ako sa taas. Hindi niya hinayaan na matuloy yun. Dumating yung point na lahat sila galit sa akin. Even sa mga relative ko na nakakarinig, wala eh. Yun talaga yung judgment nila sa akin. Yun yung judgment nila sa aming dalawa. Puro mga negatibong komento. Like, bakit matanda? Sayang ka, ang bata mo pa. Makakahanap ka pa ng iba, di kayo bagay. Baka may anak na yan, ha? Pero, ang dami pa. Binata kaya siya nang makilala ko. And, tinuloy ko pa rin. Dumating sa point na hindi na nila ako inakausap. Lagi nila ako pinagbabawalan. Nasabihan na nila ako ng mga masasakit na salita. Iyak na lang ako ng iyak. At lalong mas minahal ko siya. Kasi nung mga panahon na yun, parang you and me against the world. Yun yung peg ng relasyon namin. Hindi niya pa rin ako iniwan.
Kahit yung pagkatao niya sobrang binababa na niya at niyuyurakan na. Tinitiis niya lahat yun, yung sinasabi nila. Basta hayaan na lang daw, lilipas din at mawawala na rin yung galit nila. 5th year, ganun naging routine nila. Magalit ang magalit sa akin. Magsabi ng masasakit na salita. And if I'm not mistaken, I was in 3rd year college. Nag-stop ako for 1 year. Pero siya yung nagpapaaral sa akin nun. Then on our 5th year nga, he proposed to me. And I said yes. Kahit magulo pa yung side ko at hindi pa namin alam kung matatanggap nila ang desisyon namin. Fast forward, hindi ko na kasi matandaan yung ibang nangyari. Birthday niya, namanhika na sila kasama yung family niya. And it was good. Maayos naman, wala namang bastusan na nangyari sa both sides. Masaya ang takbo ng pamamanhikan. After that, preparing na for wedding. Hanggang sa dumating yung graduation ko, April 23. Super happy kasi nakatapos ako ng pag-aaral. After grad, nag-prepare kami for our wedding. Then, May 1, nag-I do's kami. We exchanged our I do's. And I was so happy kasi I can't believe na aabot kami sa point na magpapakasal kami. Sa dami ng humusga, nagtawanan, nagsabi ng mga negatibong komento sa aming relasyon. In the end, sa altar pa rin ang tuloy. Now, I'm happy and I'm a contented wife. Sa ngayon, 22 na ako and 39 na siya. Masaya pa rin kami. Building our own family together. Kaya sa mga katulad ko, hindi madaling pumasok sa ganitong relasyon. Kailangan mo ng malaking adjustment dahil matured ng partner mo. And yet, kailangan niya rin mag-adjust kasi bata ka pa. Mahirap dahil dapat ready ang puso at isip mo na pakinggan at tanggapin ang mga sasabihin nila. Kahit family and relatives mo. Dahil yun talaga yung consequences pag nagmahal ka ng mas matanda sa'yo. But do not give up on love. Muli, ako si Mrs. M at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.